Ayan mga kalingap, at today, ayan po si Kuya Robin. Ayan, dito po kami sa bahay nila, this guy. Today po ang vlog namin ay magpapagupit kami. Ni Kuya Robin, ang haba na Kuya Robin. Sobrang haba na oh. Si Cedric din po, mahaba na din yung buhok niya. Kaya... Hindi ko alam kung paano gawa dyan ng ano. Wala ang pira eh. Ayan po, nagka-problema po yung bank account niya. Nag-close mga kalingap, kaya pag-pray natin. At ito po, magpapagupit kami. Ayan po, at magpapagupit kami bago mag-scout, syempre, para medyo presentable po ang ating mga itsura. Kasama po namin si Cedric. Ayan po, may barbershop dito mga kalingap po. Si Kuya Robin, papaahitan din natin. Kuya Robin, pagupit ka na ha? Para okay na. Para mapugi ka ulit. Tsaka kain tayo pagkatapos. Si Kuya, ay si ano din, no? Si Cedric po mga kalingap. Pagwapa ko si Robin. Mapatanggal ka na, ano? Kaspa. Si Alvin na lang. Ay, kayo na muna. Hindi. Panghuli na ako. Bakit? Para makablog-vlog ako. Ano naman, ako naman hawak camera mo. Ikaw muna at pinaka kailangan makapalambuk mo ay yung kung ano yan? Manila. Sa Manila. Sa Suka. Pa. Patanggal na din yung mga ano niya kuya, yung mga balbas niya. Filipino face. Mayaman si Kuya. Mayaman sa ano? Tambay. Mayaman sa tambay. Asawa niya abroad. Hindi nga sa iba naman na baga pag ma-abroad mayabang, di ba? Mukhang pula. Diba yan? Parang mga ano sila eh. Yan. Pero bakit wala ka na buhok? Lahi. Lahi. Mahirap pag may lahi kasi. Kukunin mo na buhok ko, lagyan mo na sa ulo mo ko. May lahi ng ara. Ako kuya, nagupit din ako eh. Hindi yan din na gaganyan ng ano, sa Indian. Alam mo sa buong mundo, sa ano, pinakamayaman, ano, yung top 10 baga tawag yun. Top 10. Ang alam mo kuya, ano? Dalawa sa India. Ganyan ang buhok. Oo. Sabi nila, mayaman daw pag ganyan ang buhok. Mayaman na ba? Mayaman sa buhok? Hindi nga, talagang gusto niya ano, titingnan mo sa ano, sa Facebook. Tapos kita mo doon. Talaga dalawa lang, hindi ko alam kung ano number nila. Pero gano'n na buhok nila. Pag mayaman pala kuya, ganyan ang buhok. Talagang sarap sana ko yumaman nga na. Then top, malaki ng ano nila. Hindi naman ano natin ang yaman masyado. Sakto lang. Iiwan din yan eh, no? Sa isang araw ano. 3 bisis. Basta mapayapa. Hindi masyadong marunong. Walang Kuya Alvin. Oo. Basta mapayapa, okay na ano. Maayos ano. Oo, walang inaapakang ibang tao, hindi nagnanakaw. Marami ngayon kuya mayayaman ano dahil sa ano mga proyektong gobyerno. Ay mahirap na magsalita no. Doon sa mga sa mga flood control. Oo, mga flood control ang hirap na magsalita po, pero pray na lang. Wala tayong magagawa. Pray na lang talaga. Basta na ulit. Kaya na din ano? Ikaw din? Sa dati. Kala ko darating yung kapatid mo ko. Narating na, uwi na nga. Yung kausap mo doon? Oo, yung kita mo, yung kasama namin. Pinasisil. Oo, yun. Wala na umuwi na. Support Support lang natin si gawa ni ano, ni gusto ni Kuya Alvin. Kasi sa kanya naman yung
bago buhay ko. Kaya, yung bagong buhay na talaga si Kuya Robin. Bagong buhay to. yung bagong buhay ko, di ba ikaw naman na scout sa amin. Tingnan natin kung yung scout ay yung hairstyle, kung bagay o hindi. Pero may ano pa po dito. Parang may Bakit pang-balance. May pang-balance ba? Parang Babalance lang natin kaunti. Si Kuya Alvin na bahala. Kung anong gusto niya. Yan. Pag nadaanan Hindi nga natin pwede kasi biglaan, ubos yan. Guwapo ka nito talaga, Kuya Robin. Ang dami magkaka-crush sa'yo niyan. Ate Pia. yun na nga ang problema. Si Pia nga po eh. Kasi Nag-iisang hindi pwede palita, kasal na kami, sabi ni Kuya. May plano palitan. Kasi kasal na eh, buti kung hindi. kung hindi pala papalitan. Pabira si Kuya Robin. Nandyan. Laguya. Joke lang po yun. Biro-biro lang yan. Kumakakalin na. Hindi ba yan papalitan? Ayun, ganda oh. Yan ang naging buhay mo dito eh. Oo. Parang may may undercut siya oh. Ha? Undercut na lang. Oo, pero nipisan din natin po. May undercut siya pero manipis lang. Ang ganda oh. Sigurado ka Kuya Alvin? Oo. Ha? Oo. Yan yung bagay sa'yo oh. Manila boy ito, baka mamaya kalboan niya ko. Hindi yan. Manila boy ito. May undercut na boy. Para yung mga sa Hollywood baga, yung mga sa Bollywood. Alam mo yun? Sa Hollywood. May Bollywood na maga dito. Boulevard. Meron di ba? Dito. Boulevard. Ang Boulevard. Yun po, nakira kaya. Kaya Alvin? Bagay sa'yo Kuya Robin, maniwala ka sa akin. Artist tayo eh, artist tayo. Di sana si Kuya Robin yan. Oh, nagugupit din ako Kuya Robin kaya alam ko yung ako na video sa mo. Tapos ako na pagbasahin sa iyo. 'Di ba ikaw naman ang pansin dito kung anong gagawin. Akong Ikaw naman mag-ano pero manage kung paano na yung style. bagay sa'yo Kuya Robin ah. Ikaw na po. Sa bago pa. Cedric, ganon din sa'yo? Simical ba daw si Cedric? Wala tayong magagawa dyan eh. Sa'yo yan talagang bagay sa'yo. Yung kuya na tuktok ko, tapos sa harap ko, pinapantayan mo. Alam mo na? Gusto mo parang pa-flat up. Kasi ito, tsaka ito, papantayan na. Bagay talaga oh. Para kang na dyan lang ah. Kaysa dun sa dati mong hairstyle Kuya, ito talaga. Dun sa tuktok ko sa taas. Kuya. Parang may lahit ka ng Bombay dyan. May Bombay na ito. Alahi Alvin na lang na siya na nga design. Isa lang sabi ko napantay. Kuya ano? Mataas ako? May okay na. Baka Magugulat yan si Ate Pia. Hindi bababa. Hindi, wag. Hindi ko na makikita. Hindi na makita sa Hindi ko masisilip yung ano. Oo. Sinisilip niya eh. Kahit dalawa lang ng tansya ha, hindi ako. Isang taga-turo, isang taga-gawa eh. Oo nga, parehas kayo dalawa. Yun, nagbalik na ang kagwapuhan ni Kuya Robin. Sana all. Oh, siya oh. Dahil sa gupit oh. Oh. Dahil sa gupit yan. Oh. Takot sila yung Muslim.
Dalawang visit. Ayan na. Ayan na. Magugulat si Ate Pia pag uwi mo. Gulat niya si Ate Pia. Oh, ay grabe na oh. Ayan po mga kalingap si Kuya Robin. Sino naman dyan ang Oh, yan. joke lang. Baka nakakarinig ni Tia. Hindi naman naka-live eh. Hindi nga. Upload niya mamaya. Pag in-upload mamaya. I-edit naman natin. Ayan po mga kalingap si Kuya Robin oh. Talagang grabe yung pagbabago ah. Malinis na. Likod pa. Meron pa dito po. At kasi na anak kita muna. Ayan po oh, guwapo na oh. Yun. Okay ka na Kuya Robin? Ha? Kumusta ang pakiramdam mo na gano'n siya? Gumaan. Masarap naman. Pag libreng gupit, talagang hindi ano ko. Hindi, joke lang. Pag ano, pero masarap naman talagang Kuya Alvin na pagsama-sama tayo na gano'n. Sumasama tayo nila Cedric oh. Andito din si Cedric eh. Libre lang. Oo. Kano si Kuya. Pwede naman, Alvin. Oo. Pero sarap talaga yung pagiramdam. Yung bagang ng kuya, kaso lang hindi pwede ako sabi siya, pero kuya naman, kaso lang. Mas matanda ka. Oo, kasi ano eh, yung masarap na ramdam, inayaya ka, tara na. Libre. Kung hindi kailangan kahit hindi na libre, pero yung iba, Sama-sama, yung kasama. basta yung ramdam. Ang ganda. Yung sa pera, hindi naman yung ano, na tatawag yan. Pero yung buong bigay na sarili. Yung tawag mo, punta ka sa amin, sa bahay, tapos sabi mo, Robin, tara na. Na gano'n. Oh. Pero yung luban mo, yun na yung pinakamasarap. Ayun. Siyempre, tropa tayo eh. Sama-sama tayo na Cedric oh. Si Cedric, ang magaling siya talaga. Nang magkasama. Cedric, tandaan mo ako ha. Kahit kailan, kahit saan, gusto mo, sininong mo, ninong ako, di ba? 40 na ako kasi Malapit na. Kailan ang pag-40 mo kuya? hindi, malayo pa, isang Sab- taon. Isang taon pa sa... 39 ka na no? 39 na ako na yun na October. Pa. Pero ano October. na, si Cedric, kahit saan naman sabi, na doon ako. Kasi siya, hindi Kuya Alvin na pera kailangan niya. Yung ramdam ko. Tapos, yung kasamahan niya na halos pinagkita ko, nadana ko. Tapos yung trabaho naman, hindi pinapansin na yung trabahador sila. Parang ano siya, nasama talaga. Hindi yung Barkada. Yun, barkada. Kasi yan na. Kaya, kung saan naman gusto, pero salamat sa libre. Siyempre, parang minsan kasi di na natin naisip yung pagupit tayo, di ba? Pero kailangan, sama-sama tayo, makaisip Pero tayo. si ng Kalinga maganda. Prab, pinagupit din siya sa lahat. Kasi sa bahay lang. Hindi ko alam kung narasan mo ito, napupunta ka doon sa coffee shop. Siya, naranasan ko din. Na ano? Oh, yun. Ganun. Edi, Parang parehas lang. same. Same. Yeah. Ay, yun po si Cedric po ang sunod na sa sala. Oo, sige. Ayan po ang kalingap po. Fresh na fresh. Si Kuya Robin din, fresh na fresh na.
Edit na ako. Oo, edit na po si ano. Bagong ano. Bagong gupit, bagong utak. Edit na lang. Bagong gupit, bagong utak. Sabi ni Kuya Robin. Edit na. Bagong utak. Ano na? Edit na. Buhay na lang. Salamat na lang. Balibre gupit. Ano? Ayan. Minsan nawawala na tayo ng time para sa gupit natin. Ano? Tayo na naman ang mag-enjoy. Ano? Tayo naman mga lalaki. Enjoy tayo. Ayan, nakakalingap ako naman at mahaba na. Yan po mga kalingap at yan, glow up na. Nagpa-glow up kami ni na Kuya Robin, ni Cedric. Ano? Salamat sa libre Sino naman din. ang ano? Oh. Sino naman ang pugi sa atin? Ay, ako ayos lang ako. Thailand. Kahit libre tayo. Kahit ano, Ayan po mga kalingap po. Nagano na po kami oh. Ayan. Kuya Robin oh. Kasi Kuya Robin oh. Siya naman ang pugi kasi siya ang bayad. Kasi Ako pangatlo lang ako sa pugi. Ay, siya sabi. oh, Bahala ka mapalad ang mapagkumbaba. Ayan mga kalingap, thank you sa panonood. God bless you.